Ito yung parang ilog. Yung palayan. Ngayon okay na. Mabuti at hindi nasira yung mga tanim nila. Pagbabaan ng tubig ay hindi naman nasira yung tanim. Kaya back to normal lang. Ito yung pinakita kong parang ilog. Ayan. Sobrang mahangin yung klima ngayon. Mahangin. Medyo umuulan-ulan ng konti. Pero may araw naman. Ayan. Nagpakita naman ang haring araw. Lalakad-lakad lang kami guys sa punta doon sa ilog. Pakita ko sa inyo yung pinaka malapit na spot doon sa ilog. Kasi maganda doon kasi may matatanaw na masyado yung ilog. Yung napakalaking ilog dito sa Bicol. Then guys, update ko kayo mamaya pag nandun na kami sa ilog. Bye for a while. Ayan, may mga bulaklak dito guys, oh. Ayan. Bye-bye muna guys. Update ako pag nandun na kami sa ilog. Ito yung pinakamalapit na video ng ilog na to. Ayan, napakalawak niya. Biking lang yung mga bata ngayon kasi vacation naman sila. Ayan, naligo na siya. Oh, diba? Ang ganda-ganda ng ilog dito. Malinis naman siya, guys. Duman ka pa sa hararom. Doon ka sa gitna. Nagbabaroto kami. Isang anak ko nag-enjoy siya sa pagbike.